Kauuwi lang po namin, galing kami ng school dahil kinuha namin ang bigay ni Mayor, ni Yorme, ang aming tablet ngayon, para sa mga guro. Ngayon po, ang episode po natin ay ang special edition ng unboxing, no? Unboxing po ng tablet, Teachers Day gift, tama ba? Yes. Teachers Day gift ng aming butihing Mayor Lino Cayetano. Ayan. So, ito po yung kanyang gift sa mga guro ng lungsod ng Taguig. Salamat po, Mayor. Oo, salamat po, Mayor. Malaking tulong po ito para po sa online class ngayong nasa new normal tayo. Tama? Yes. Maraming salamat po sa pagmamahal ninyo sa mga guro natin, no? Para mapabuti at makasunod sa new normal education. Tama ba? Yes. Gamit ang online class. Gamit ang online class. Ulit. Ayan. So, ito po yung title. Title. Ito po yung brand. Cherry Mobile. Ayan. So, kitang-kita po natin. I love Taguig talaga. Branded. Branded po. So, ayan. Nakuha na natin yung pangako po ni Mayor Lino na magpo-provide siya o may gift siya sa mga teacher ng Taguig City. Pag sinabi talaga ni Mayor, talagang tinutupad niya talaga. Yes! Saludo po kami, Mayor, sa inyo. Kaya, Ito na, bubuksan na natin. Thank you, naman ito Yorme. kaya? Ayan. Mayor Lino Naka-plastic Cayetano, thank pa. you. Powered by Cherry Mobile. Parang ako yung excited na magbukas, Paisan. diba? Eh, hindi po ito sa akin, sa kanya lang. Ay, taas natin. Hindi nakikita yung pag-ano. Ayan. Taas na lang natin. Yan. Ganyan. Sige. Oh, kaya pala nandito ka para tagahawak. Yes. Nag-toothbrush ka ba, Jennifer? Toothbrush na naman. Oh no! Lagi na lang toothbrush. Parang wrestling na. Parang nire-wrestling natin. Yun. Okay. Oh, kita-kita. Ayan na. Sa ito yun. Kita-kita. Kikilatisin natin. Yun, no? Okay. Uy, So, naging box. ito po yung... Tingnan mo muna yan. Papakita mo yung ano. Hindi nakikita sa camera. Hello. Yun.
insert here now. Okay. So, meron siyang lagayan ng SIM card at saka ng micro SD. Saan ini-insert Yun, no? Na-open na. Ayos. Baka may laman na to. Laman ng mga mga materials. So, ilagay na natin dito sa kanyang lalagyan. Ayan, no? Then, May camera ka? I think okay. Tapos, Igan, may keyboard. pwedeng i-adjust yung no? At pwede nang mag-online class. magnetize pala siya. Bilis din siya. In fairness.
naman. Ano yung mga Explore na lang. So, pwede tumawag, pwede mag-message. Ayan. So, for example, mag-message kayo, gamit ito. Magamit natin yung keyboard, i-on muna natin to. Yan, so nagkulay blue, tapos i-on natin yung connect. Then, i-on natin itong Bluetooth. Pagkatapos ay hanapin natin yung pair. Connection preferences. Previously connected. Ayan. Bluetooth keyboard. Then connect natin. Pair and connect. Ayan. Allow. Pair. Hindi tumutunog na yun. Cherry Mobile ano yun? Siyempre, logo nila yan eh. Ano nito? Singamay Okay, pack. so pair na yan. So, yan na naman natin. Testing naman natin. Testing 1, 2, 3. Ayun! Gumana na! Connect na na-connect. Yes. Ito po yung tablet na bigay ng ating butihing Mayor Lino Cayetano. Kaya ang itatype natin ay Salamat po, Mayor. I Lino Cayetano. love Taguig. Yan. Kaya ginawa namin ang vlog na to ay nais namin ipaabot ang pasasalamat sa aming butihing Mayor Lino Cayetano. Maraming salamat po. We love Taguig. We love Mayor Lino Cayetano. Bye! Bye! Okay, okay na. Hello mga ka-Perks! Welcome back! Sila po na. Thank you. Parang... Parang nasa ano pa rin? Pili ka? Kaya Kaya na naman tayo. Ano ba natin? Maraming servo yun. nais ka! Marami yan, ano kayo? Pero tagahawa ka na, nagreklamo ka pa. Maraming. Okay, tapos na maraming. Wait. Okay. Tapos din ah.